Kas makaputi, blooming sa balat na nagbibigay vibrant glow. Simulan natin, kumuha lamang ako ng petroleum jelly at pagkatapos naglagay ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Pagkatapos maliit lamang po ng lemon ang kakailanganin natin, direkta na rin natin ditong piga-pigain. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha pa ako ng aloe vera gel, 1 teaspoon lang din po ang aking inilagay. At dito nga sa pinagsama-sama natin, halu-haluin po itong mabuti. Tama na rin ang mga sangkap na ating mga ginamit. Napakamabisa at napakaganda pampaputi na nagbibigay blooming lalo sa ating balat. Halu-haluin lamang itong mabuti at kung mapapansin nyo, hindi pa rin basta-basta matutunaw yung pinaka-petroleum, kumuha ako ng mainit na tubig. Direkta nga ilagay doon para mas mabilis matunaw yung pinaka-petroleum kasama ng mga sangkap na ating pinagsama. At halu-haluin nga itong mabuti. Napakaganda gamit-gamitin kahit pa pang araw-araw, napakaganda lalo sa kutis. Lasan din naman talaga ay gustong-gusto natin yung mapusyaw, maputi at makinis na balat. At dito nga sa ating ginawa ay direkta lamang din to sa maliit na paglalagyan na ba'y pwedeng-pwede gamit-gamitin pang araw-araw. Hayaan lang muna natin tong tumigas o mabuo lamang yung pinakahulma ng petroleum jelly. Katapos nga saglit, heto na nga ang pinaka-texture niya, buo na siya at pwedeng-pwede na rin gamit-gamitin. Tapos nga natin linisan ang ating mukha, direkta na natin tong gamitin, parang cream din ang datingan nito. Siyang magbibigay kinis, liwanag sa ating kutis. Tumutulong lalo to sa mga pangingitim o dark spot sa ating balat. Dahil ang lemon kasama ng aloe vera na tumutulong na rin magbigay puti o pusyaw lalo sa balat. Hayaan lamang itong imas sa ating mukha ng 30 minutes, dahan-dahan i-massage o i-relax ang ating balat lalo sa mukha. Pinapanatilihin itong hydration ng ating balat na nagbibigay moisture. Kahit anong skin type natin ay pwede to para sa ating gamit-gamitin. Takas maka-glow, blooming lalo sa balat na nagbibigay vibrant glow. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.